Dumako naman tayo sa nagaganap ngayon na medical mission hatid ng Ako Bicol Party List para sa ating mga kababayan sa Masbate City. Makakausap natin si Rizel Luzada. Ms. Remy, alam mo, dinumog, dinayo at pinuntahan ng iba't ibang residente mula sa Masbate City ang ating medical mission na hatid ng Ako Bicol Party List. Kung makikita mo nga sa aking likuran ay kasulukuyang pa rin nagaganap at marami pa ang nakapila para magpatingin sa doktor. Marami pa rin ang nakapila para mag-avail ng ating free reading glasses at may ilang pa nakapila para mag-avail ng ating dental services. Alam mo, Ms. Remy, lumampas na nga tayo sa ating target beneficiaries dahil ang target lang talaga natin na ma-check upan ngayon. Ms. Remy, samot-sari ang mga concern at mga kondisyon ang napunta dito, kondisyon ng mga kababayan ang pumunta dito sa medical mission ng Masbate City. Alam mo, Ms. Remy, yung iba doon ay ubo at sipon lang, pero yung iba ay malala ang kanilang mga kondisyon kagaya ng may mga bukol sa katawan, may cerebral palsy din po tayong nakita dito. And ito nga, Ms. Remy, isa sa mga tutulungan natin ngayon ay isang ama ang dumulog, hindi para sa kanya, kundi para sa kanyang anak. Ito kasama ko ngayon si Tatay Francis Oliver. Ang kanyang anak, Ms. Remy, ay 1 taong gulang na at tinubuan ito ng mga pantal-pantal at sugat sa kanyang katawan dahil at ang pinaghihinalaan nilang rason ay yung tubig na ginagamit nila na panligo dahil nakontamina daw ito noong nagdaang bagyong Opong. Tatay, pwede mo ba ikwento sa amin kung ano po ba yung nangyari sa anak niyo pong 1-year-old? Sa akin po, mag-1 week na po, wala pa naman po yung pantal-pantal niya sa katawan. Tapos nung magdadalawang weeks na, doon na po nagsimula yung yung pagpapantal-pantal niya. Sabi ng biyanan ko, ipa-check up ko muna. Hindi naman po ako makapa-check up sa anak ko kasi busy din ako sa trabaho ko. Nang nakalipas na po yung bagyo, doon ko na po na ipa-check up yung bata namin. Buti na lang po, may nagsabi sa akin doon sa City Health na mayroon daw po ditong libreng medical mission. Kaya dito po kami pumunta sa Magallanes. Kaya dito na po kami nagpa-check up. Kasi doon sa mga ibang clinic po, hindi pa po nagbubukas. Saan po ba kayo kumukuha ng tubig, panligo? Kumukuha po kami ng tubig panligo po doon sa balon. Sa balon. Opo. So, simula po ba pagkabata ninyo ay doon na kayo naliligo gamit yung tubig balon? Opo. Oo. Kayo po ba, ang kiniklaim nyo po kasi tatay, si baby ay nagkaroon ng pantal-pantal dahil sa tubig na ginagamit nyo po panligo. Tama po ba? Para sa palagay ko, sa tubig na kinukuha namin sa balon talaga yung nakuha ng bata kasi marami rin gumagamit. Bakit nyo po hinahayaan maglaro sa baha yung bata? Hindi ko naman mapigilan yung anak ko kasi siya naman ang may gusto na maglaro . Kayo po ba, tatay, may nagkaroon po ba kayo ng pantal-pantal din at yung misis nyo po? Wala po ako noon mga bata pa po ako. Kahit na yung utos na tinatawag nilang wala pa rin ako noon. Tatay, kumusta naman po yung naging check-up po dyan ng anak po ninyo? Actually, okay naman daw po sabi ni Doc. Opo. Binigyan lang po siya ng reseta. Okay naman daw yung check-up ng bata. Kumusta daw yung bata? Ano daw itong klase ng mga tumubo sa balat ng bata? Sabi ni Doc, parang sa daw po yan, allergy. Kasi na tumutubig yung paano niya po, yung sugat niya. Okay, allergy. Baka naman, Opo. tatay, meron po kayong napakain sa bata na hindi po tinanggap ng katawan ng bata, or baka po sa lugar po ninyo, medyo hindi po kalinisan para nagkaroon po ng allergic reaction yung bata, hindi kaya, tatay? Minsan napakain namin siya po ng manok. Ayun. So baka yun, tay, baka hindi pwede sa anak po ninyo yung mga ganong pagkain. Pero tay, meron na bang nabigay na gamot para po sa anak ninyo? May binigay po ba? Opo. Okay. So ang importante, tay, kung ano po yung ibinigay na gamot para sa anak po ninyo ay mapainom po ninyo, tay, ano po? Opo. Tay, ano po yung trabaho po ninyo? Actually, dapat nga sa work na nga ako ngayon po, mami. Nasa trabaho po kayo, sumaglit lang po kayo para pumunta po dyan para dalhin po yung anak ninyo, tay.
Opo. Okay. So, at least naman po tayo, dyan ay libre. Ano? Libre na po yung check-up, libre Opo. din po yung gamot. Opo. Maraming salamat po sa Ako Bicol po. Okay. So, At lalo na po sa aming City Mayor. opo, malaking tulong po ba ito sa inyo, Tatay Francis, na medical mission ng Ako Bicol Party List? Opo, ma'am. Opo. So, matagal na din po bang hindi nyo napapatingnan sa doktor yung anak po ninyo? Opo. Okay. Ngayon lang po ako nakapa-check up sa kanya. Okay. So, talagang laki po yung pasasalamat nyo dahil yung mismong Ako Bicol Party List na nagdala po dyan ng mga doktor para po malibre po yung inyong pagpapacheck up at libre din po yung gamot na maibibigay po sa inyo. Tatay Francis, ganito po Tatay Francis, makinig po kayo dahil mula po sa aming programa, kami ay magpapaabot po sa inyo ng munting tulong, munting cash assistance upang maibili nyo po ng mga kinakailangan na gamot pa ng inyo pong anak. Maraming salamat po, ma'am. Opo, dahil syempre yung gamot po dyan, kung kailangan po masustain ng anak po ninyo, meron po kayong pangbili at pangdagdag. Ano po, Tay? Opo, opo. Opo. Miss Rizel, iabot mo na yung 5,000 piso para kay Tatay Francis para sa pambili ng gamot ng kanyang anak. Miss Ravi, alam mo ba, hindi ko pa naaabot ay talagang parang naiiyak na si tatay at ang laki-laki na ng ngiti niya. Pero eto na tay, eto na. Isa, akin na yung mga isa, 2, 3, 4, 5,000 pesos po Thank para you po, sa ma'am. iba pang medical na pangangailangan po ng anak ninyo. Bakit po kayo Maraming salamat naiiyak po sa Ako tay? Bicol. Opo. Tatay Francis, hindi po kayo nagsisisi na lumiban po muna kayo sa inyo pong trabaho dahil yung 5,000 po ay parang sahod nyo na po sa isang kinsenas. Tama po, Tay? Opo, ma'am. Maraming salamat po. Hirap ng buhay ngayon kasi dumaan po kami sa hindi ng hirap sa bagyo. Ngayon lang po nakaahon. Opo. So, naniniwala na po kayo, Tay, na ang Ako Bicol Party List ay katuwang po ng ating mga kababayan. Ano man po yung pinagdadaanan po natin, Tay, lakasan lang po natin yung ating loob dahil meron po tayong katuwang ang Ako Bicol Party List at ang Puong May Kapal. Opo, maraming sa Ako Bicol. Lalong-lalo na po sa Panginoon. Opo, maraming salamat, Tatay, sa inyo pong tiwala sa aming programa. Maraming salamat po sa muli.